Good morning guys. Punta na kami sa doktor. Ayan na yung Putol. Tuk. Ayun, kasabay niya si Peter. Dadaan ako si Peter sa Don Carlos. Ayun, pero i-drop ko na sila doon sa Sabi clinic. ni Kuya Peter sa Monday daw siya. Hindi, sasabay na sa Kuya Peter mo. Yahoo! Ayan, dalawa na sila. Nag-grab lang kami kasi coding ngayon eh. Hello guys, magandang hapon. So, hindi natuloy yung ni Chris, circumcision. Kasi hindi namin naabutan yung Ha? Ano? Execution daw. Hindi namin naabutan yung doktor. Ayan, pagdating namin, kakaalis lang daw. So, ayun, may susunod kasing operahan eh. General surgeon kasi yun. So, ayun yun din yung nag-opera sa breast ko. 5 years ago, 7 years ago. So, ayun, diretso na lang ako sa Don Carlos. Nag-ayos na lang ako ng mga product. And then, ayun, ito na nga, nakauwi na kami. Sama ko si Chris, si Daddy nauna na kanina eh. Tapos bumili ako sa kapitbahay namin ng kakanin. Nag-iwan na din ako doon sa Don Carlos. Wala ko anong kakanin ito. Basta malagkit siya, parang sapin-sapin. And then, ayun. Ito na lang lunch namin, sopas. Daming nagtitinda doon, diba? Oh, yan, sopas na lang. Sa akin, miswa. So, ayun lang, guys. Sakit ng ulo ko. Ba't napapadala sa... No! Yung! Ay! Napapadala sa paglakit ng ulo ko. Sabi ni Daddy, baka wala ng laman yan. Kaya madalas na sumasakit. Wala ng brain eh, no? Kaloka. Ayun, dapat sakit-sakit pa lang ko, ng mga kilikili ko, ng singit ko. Kasi in-stretch ako kahapon nung trainer ko. Kaya, ayun lang, mag-ready na tayo. Alas 3 pa lang naman, pero dapat pupunta akong bango kaso alas 3 na nga. Wala na, close na yun. Hanggang alas 4 naman kaso sakit nga ng katawan ko, so huwag na tayo tumuloy guys. Tomorrow na lang. So let's eat na, dami kong dal-dal, kakain lang naman kami. Kain tayo guys, alas 6 pa lang pero na kami. Kasi mag-workout kami. Chore. Para may energy. Dito na rin si Ems. Ayun. Kain tayo. Pray na dali. Father, Son, and bless us, O Lord, and the Savior, that you are about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Ang lakas namin sa kimchi, wala na agad. Ang lakas namin eh. Ang lakas mo pala. Pogi! Ano? Pogi! Yung times mo na Pogi! Sarap ng watermelon, no? Walang boto. Malalaking boto. Anong oras pasok mo bukas, Ems? 6. Gisingin mo nga to, Ems, para Anong buhay? Chuk. Oo. Nagising na ako ng mag-isa, diba? Hindi yan natuloy ngayon eh. Kain tayo, guys. Hindi na ako Punta na kaming MOA, guys. Ayan, second day. Kahapon wala din naman nangyari pa. Puro stretching pa lang naman. Pero sakit sa sa katawan. So yun, start ng aming ngayon. Ano ba yun? Anong sa atin ngayon? Yung program namin. Ayan. Kasi depende sa sa body parts, kung anong mga sa inyo, mga may hina, yun ang palalakasin. Kung anong madami, babawasan. Kung anong konti, yun ang dadagdagan. So, ayun. Let's go. Let's go. Biglang nagsara yung sinara yung parking. Kagabi dito lang kami nag-park. Ayan, mag-free parking tuloy kami today. 1 hour lang naman. Sayang din ang 50 pesos eh. Ayan. Sabi naman nakasunod sa amin eh. So, kaya rebels lang. Lahat, kung matotoo yan eh. Lahat to matotoo sigurado. Hello guys. Ayan. Tapos na tayo. Yung session tonight. Ang sakit ng mga tuhod ko, day. Masyadong na stretch. Dapat may 1 hour pa kami sa lugar. Ayaw na. Uwi na. Masyadong
Huwag masyadong sagad-sagaran. Second, ano pa lang naman, second day. So, ayun, kanina pa siguro ko yung antay ni dati. Nagaan na rin sila, naglilinis na rin. Hanggang 10 o'clock lang to eh. Dito na ako naligo para pagdating sa bahay, diretso ang tulog na lang. Ayun si Kalbo. Ana? Ha? Isa atin. Nakuha mo na yung sasakyan? Tara na. Hindi ka naligo. Gag. Sarap pa yun. Sarap mag-shower dyan kasi ano, mainit. shower ba? Oo. Yun lang. Hindi na kami guys para makatulog na. Good night. See you bukas. Lumabas sa Toyota ganyan sa tapos. Oo. Ba't mo nalipat? Pinalis ka? Hirap to eh. Let's go na. Makapagpahinga na at bukas. Tuli ni Chris. Tuli. Good morning guys. Happy Thursday. Ayun, maaga nang nilakad ni Daddy si Groot. Para 7:30 makaalis na kami, makapag-breakfast na muna bago ang tuli. Ayun, good news guys about kay Tom Tom. Hindi na siya masyadong umiiyak sa gabi. So, na-lessen yung pag-iyak niya sa gabi dahil inano siya ni Daddy. Pinipet siya ni Daddy. Tapos ang liksi-liksi na niya. Parang tuloy-tuloy na. Wala na twitching, Tom Tom. Tingnan niyo. Uy! Ay! Yung naman eh. Sige, magagalit na naman niya. Sige. Wala nang twitching, Tom Tom. Hindi, meron pa naman guys. Pero hindi na ganun masyado. Oop! Oop! Oy, liit yan ha. Huwag masyadong ano eh. Nakakatawa siya. Tapos follow-up check-up niya ngayon. Later, kaya after ng ano ni Chris is Tuli namin ni Kuya Peter. after ng ano niya, dali namin sa ano sa vet. Hindi ko na rin muna siya bibigyan ng ano, baka masobrahan sa ano eh, sa Gamot. ubos na yung ano niya, yung sa heart niya, yung vitamins ang tuloy-tuloy, pero yung nano silver is stop na. 1 week lang na yun eh. So, uy, Tom-Tom! Ay, Tom-Tom! Ay, Tom-Tom ka na ngayon, yung Tom-Tom! Tom-Tom! Liksi niya, ang bilis niya umano kapag kami tao. Oh, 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 oh. Tom-Tom! Oy! Bakit yung? Puro na lang ay Tom-Tom ah. Oh. Ay ko nga. Nandito na si Kuya Peter. Hey, Kuya. Morning. Kain tayo. Oh. Ayan. Kain muna ba? Ito sa akin. Asa yung pilay tapos hindi malaki. Ito, filet. Oh, Kuya Peter. Yung alaki. Kain muna bago Chop-chop. Fill up na. Walang kopyahan, uy. Ang papiyahan ha. Mamaya magkaparas kayo ng pangalan. Hindi po. Tantay na lang namin si Doc J, guys. Ano kaya ano natin? Pasay na lang ilagay mo. Pasay City na lang. Naku, la, hindi mo alam address mo pag ikaw naligaw. Badyaw. Okay. Sige na nga. Eto. Pittsburgh. Okay, eto. Sabi ni pa eh. Uy, 57 lang ako. Grabe Kaya ka. ka sa balat mo, mabilog ka na eh. 57 ka pa. Ayan, dumating na yung doktor, guys. Ready na rin yung ano, kwarto para sa mga sentensyado. Kabado na yung mga ano doon. Apat na yung nakaano doon eh. Apat na yung nakapila para sa tuli. Candidate number 1. Hindi yan guys ah, yung bata. Ayun. Hey, hey. Kuya Peter ah, sunod ka na ha. Opo. Huwag ka matakot. Para makauwi na tayo agad ha. Kiss your A goodbye. Ready? Oh, okay, sure. Doon sa CR, anak. Straight ahead. Tugtog. Tugtog.
Tug-tug. Tug-tug. Tapos na siya agad. Hindi pa. Sobrang bilis lang nun. 5 minutes lang. Kaya wag kayong ano. 3. O, 3 minutes nga lang eh. Kaya wag matakot. yan, kumakapit na. Okay lang. Anong lalagay? Mas malala sa hita. Kaya okay lang. Kaya? Kaya. Kaya ko bang kaya ko? Baka mamaya sumigaw ka. Wala. Wala. Ang ayun eh. Hindi. Parang kagat lang ng ano, parang mas masakit pang kurot ko. May Kaya, lapis ka kurot mo eh. Hindi, tatay. ayun. Wala, natakot na tuloy. Narinig yung sigaw. Kaya nyo yan. Ay, Destroy your lives. Forever. kaya nyo yan. Si Tito Papi, sumigaw. Hindi. Si Kuya Peter na. Hindi, pag ganun. Sige, pumasok ka, samahan mo si Peter. Baby naman. Hindi ka na nga baby. Laki damulag ka na eh. Eh. Ngayon, kahapon ka pa. Ayun na oh. Pinalakpakan paglabas. Papalakpakan din ka namin paglabas mo. Yay! Ate, yung kinapit na dun sa kanila yan. Kalo kayong bata. Ito yan, ha? Sumigaw kasi yung kanina. Ninervyos tuloy yung mga bata. Kayo ba yung nakaranas na ng kurot ng inyong nanay o lola? Opo. Naranasan niyo? Ito, ha? Mas masakit pa kurot ng lola niyo o nanay niyo, o. Masakit ba? Hindi, ba? Makati. Okay? So, ngayon, ang tuli noon, ginugupit. Ngayon, hindi na, laser na. Okay? Dati noon, pag ginupit, naabot tayo 15 to 20 minutes. Ngayon, less than 5 minutes. Si Luis kanina, yung pamangkin ko, eh, sa totoo lang, no? Nung nakaganon, pagdikit ng laser, tapos pagputol, digit. Hindi naman naiyak. Nakatin. Eh mamaya, hindi ko pa nililaser, inipit ko na ng bakal. Eh yung bakal parang 10 times na kurot ng lola yun eh. Hindi siya umaaray. Kaya alam namin na hindi masakit. No? Alam namin na hindi masakit. Ang iiran lang dyan, baka kayo hindi na natatakot. Pero bakit yung matatakot, hindi naman masakit? Diba? Hoy, ay ka ba dyan, ha? Okay? Kaya kuya? O Peter, mauna ka na para matapos na to. In less than 5 minutes, tapos na. Go kuya! Kaya no? Go kuya! Kaya. Halika. Halika ka dito, anak. Pasok na kuya. Sama ka ni Papa. Are you ready, Peter? Oh. Oh, para narinig mo yung sinabi sa'yo, di ba? Kuya, huwag na umiyak. That one. Para matapos na kuya. Kayo. Pakita ko sa kanya ang karayong noon sa karayong ngayon. Okay. Maliit na lang po. Tingnan mo to. Mali pala. Oh, ayan ang dating injection. Okay? Kapakita ko sa inyo ngayon. Ito ang mga binibigay sa bata kaya hindi sila umiyak, oh. Oh. Maliit lang yan. Diba? Maliit lang. Maliit na lang gam. Anak, lagay mo ang kamay mo sa likod ng ulo. Yun. Very good. Okay? Okay. Relax lang. Lilinisin lang ni Tito Doc, Sige, sige. ha? Sige. Teka lang, ha? Pita. Ano siya? Upuan ko mukha mo. Daddy. Excuse me, Daddy. Yeah. Here we go. Kamula. Lagyan mo niya sa ano. Open wide. Yan na. Oo, susuka ako. Mamaya mo ni suka yan. Sabi sa'yo, mamaya Tingnan mo tapos lang, tayo kumain.
Yun! Nga pang malalim. Super natin. Kaya mo yan, man. You're born for this. Lagyan mo sa Okay. unan mo yan. Oh. Okay, Peter, ito lang ang pakiusap ko, anak. Kahit anong mangyari, ang kamay mo dito sa likod. Ha? Huwag mo ibababa kasi sterile na ito. Ano po yun? Ibig sabihin, malinis, na Malinis siya. na anak. Okay? Ano po yung una? Ang kamay, Yung dito kamay. lang sa likod ng ulo. Gagalaw ah. Okay? Laser po? Laser. Kasi pag gunting at hiwa, ay naku, napakasakit nun. Napakasakit. Laser po yung ano niya po kanina? Laser? Kay kuya. Hindi, kanina kay kuya hiwa eh. Ayaw niya kasi ng laser. Eh nung huli, nung nilaser ko na, ang bilis agad natapos. Okay? Huwag ka na gumalaw ha. Manamalikot. Ka naman ka na. Wala pa. Relax lang yung paa. Huwag mo. Huwag tanggalin yan dyan. Baba yung tuhod. Relax lang. Sabi mo, pag masakit, sabi mo, happy birthday ah. Happy birthday! Sabi mo, Captain Barbell! Oh. Ah. Masakit po ba yung laser? Ay, Hindi po. Di, sinabi na sa'yo kanina. Saan po yung injection yan? Dito lang sa balat. Okay? Oh. Mm. 1, 2... Inhale exhale ka lang. Inhale exhale. Happy birthday! Happy birthday! Captain Barbell! Alright! Captain Barbell! Matapang ako! Birthday mo? Matapang ako! Oh yes. Birthday mo. Matapang ako! Birthday mo nga. Ah, happy Kailan birthday! birthday mo? Ah! Ano? Yan. Ouch ba? Inhale exhale. Kaya di ba? It's doable, right? O, di ba? Ayos. Sisigaw, ano? Ouch! Ouch! Ilan pala eh, di ba? Wow! Oh, relax lang yung paa mo na. Nak, baba yung paa mo na. Baba, yan. Yeah. Medyo masakit lang po. Okay. O ngayon. Just finish up. Finish up. Yes. Happy birthday! Matapang ako! Correct. Lalaki ako! Ouch! Lalaki ako! Paa mo, kailangan nakasayad to. O, yung tuhod, o. Yan. Kaya mo pala O, eh. yung tuhod. Panis. Nak, Panis. yung tuhod mo. Pit panis. Yan. Panis ba? No. Not panis. Ano? Ang tagal naman na injection. Siyempre. Dadamihan natin. Ano, Pete? It's doable? No. Answer me, dude. Are you with us? Are you still with us? Wala pala eh. Iba na ka na. Ow! Easy Okay. boy. That's good. Okay. Don't. Wala na. Bukas na. Bukas na. Oo, kasi ayaw mo. eh. Ayaw mo na ata. Kaya mo yan. Natapos na yung dami na eh. Ano yun? Kaya. Aray. Kaya mo yan. Laser naman na lang? Yes. Kuya. ready? Kaya relax lang, ha? Wala na to. Wala na tong pakiramdam. Tapos na anesthesia. You know what it does to your, your tinky winky. Yes. Look at your face, Okay. oh. Sus. Pikit na lang ako para Yeah, sure. The whole world in Facebook will see your face. Si Daddy talaga. Okay. Embarrassing yourself. Okay. Dude, kaya mo yan. Relax It's lang, doable. anak, ha? Hindi ka Relax, nagsisigaw, di ba? Not like the first one. Oops, Mas sorry. masakit po ba yung gunting? Oo. Ate, hingi pa ako ng isang clipper. Laser na lang akin. Ay, ito pa. Ano yan, to? Kaya. Kasi kanina eh. Kaya wala na, no? Gunting Ay, siya. ayoko ang gupit. Hindi ko ang gupit yan. Walang talim yan. Anak, basta yung kamay mo lang, ha? Yung kamay mo. Kaya yan. Ouch. Gano'n ka lakas na ouch. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest. Basta yung kamay mo lang, Ano? ha? Yung paa mo, oh. 10,000. Okay. Yung tuhod Mamaya, mo, anak, baba. tanda mo. Anak, baba yung tuhod. Si Chris Yan. naman mamaya. Hoy, Pittsburgh. Anak, baba yung tuhod, ha? Kasi Mamaya si, nararamdaman namin yung si, tuhod mo. si Chris naman Tension, mamaya. relax. Oh, relax ha. Sleep. Wow, ang galing. Anything. Sakit? No. Leo. Barbecue. Kung ano magpatawa, natatawa You ako. can smell your dick burning, man. What
Ba't mo na tignan? It's barbecue, man. That's what you get. Tignan mo anak, mas mabilis tayo. Huwag kang matakot. Bukas, supot na yan. Puro ka na ano, bayabas. Alright. Hingi ako ng sushi natin. Walang sakit, no? Hey. No, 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 no. No, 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 no. It's not ouch. We could do this all day, right? So, ano. Alright. Ayan yung anesthesia niya. Na-injection na for anesthesia. Tapos na anak. Hindi ka in-injection na ng anesthesia. Tinesting ko yung tapang mo eh. Ano po? Walang anesthesia. Oh. Kinaya mo. Oh. Yung si Luis naman po. Ayun, in-anesthesia. Anesthesia pa lang po, sigaw na. Oo. Oh. Dito mo sa'yo, saglit lang kami, oh. Yeah, just working on the ring area. Gupit na lang kay Chris. Kupit na yung ulo. Hindi naman. Oh, La parang ano lang, you gonna let go. na-bouncingan. You gonna let go of me now? Ayaw pa rin? Nakukuryente ako ah. this. Look at this. Kikilig It's making a tight grip. He doesn't want to let go. Mas masakit po yung dipokpok, no? Ay, di hamak. Ako, dipokpok ako eh. Nasaba ako sa mga kabarkada ko sa probinsya eh. Fine. Okay. You wanna let go of me? You wanna let go? You don't. Tapos na, bitawan mo na si papa mo. Hey, okay. Hanap tayong ilog. Kamingwit ka dun. Tignan mo ngayon, ngis-ngis ka na. Ano? Ganyan ba? Iyak-iyak ka eh. Di ba? Oh. Diba? Lagyan mo lang Sige lang ha, linisin lang ni Tito yan. Wait lang anak, lagyan ko lang ng ointment. Ah, well, at least wala tayong wah! Dragon Ball. Oh, Oh. kaya. Grabe, makasigat lang yung parang exaggerated eh. Oh. Oh, puro ka iyak-iyak muna. Wala naman Kuya, pala. kuya, ganito Ano? lang ha. Kuha ka na lang ng cotton buds, tapos lalagyan mo lang siya ng ointment. Hindi ha? ba ako naiyak? Hindi. Kanina umiiyak ka. Konti naman po. Konti. Muntik na nga Sino? lumabas lahat eh. Luha mo eh. Oh, tignan mo, di ba? Sabi siya, Huwag una iyak. mo akong tatawanan ah. Puro ka iyak eh. Wala naman pala. So, Kaya nga eh. Hindi pa na masakit ang laser. Yes. Hindi ko na rin nakita kung paano ikat. Oo, eh kasi nga. ang barbecue lang. Oo, yak, di ba? Si Arnie nga, yung anak Inihaw ko. na. Kami, inihaw. Doktor po siya o pokpok. Sino? Si Arnie, yung anak ni Doc? Opo. Ganito rin, katulad sa'yo. Wow, ano wow? Wow. Wow. Eddie, wow. Eddie, O wow si na. Pwede na po tanggalin. Ayo, anak, tatanggalin ko yan. Ito yung grounds natin, ha? Kasi ito nilalagay namin para tumalab yung ano, yung cautery natin. Pag wala tayong ganito, hindi tatalab yung cautery. It so happen, it's so sticky, ha? Kasi kailangan siyang madikit Okay lang talaga. po. Sorry, ah. Okay. Okay lang po, malapad naman yung kids. Yeah, okay. Buti na lang, gladly, wala kang, hindi ka hairy. Okay, anak, go. Okay. Get out. See? Shorts mo. Who Where'd you put says it? that you're afraid? Ano? Lahat ka na nakaganyan. Where's my short? Andi dyan, anak, ayun o. Ayun o, sa unahan. Ayun, sa ulo mo. Sa unahan mo, anak. Ayun o. Doon sa pillowy. Here, oh. Oh, talaga. Put it on. Ginujoke mo pa kami. Nabulag ako eh. Joke lang po, joke lang. Ginujoke mo kami. Kunyari, nagka-cry-cry ka. Hindi ka naman pala magka-cry-cry. Now get out. Diba? O, diba? Para akong jungle. Jungle. Ano ka ba? Mas jungle yung isa. Umiiyak na yun. Jungle na jungle.
Ayun na. Ayun. Good job, kuya. O, next. Ano kuya? Happy birthday. Hindi kami nagpe-prepare na siya. Panoorin ko si Chris. Wag na. Relax lang. Mukhang hindi ko to kaya. Kaya mo yan. Yan, good. Tutuliin ako. Yay, tutuliin ka na. Ilang weeks para gumaling to? Weeks. 10 years. Ano lang yan? 1 day. 3 days. No, hindi naman one day, ano. 3 days yan. Mga... La? Kiss your ass goodbye. Goodbye. So, Anak, dati ang gamit na goodbye, ano, world. ang gamit na injection ganito kalaki. Pero ngayon, eto na. Wait lang ha, Ano, jackhammer na. Wait lang na. Ala, alam mo dapat nga, tuwa ka na kasi ano eh. Kamay mo, dalawang kamay. Yan. Ano? Oh. Now, anak, ganito na oh. Diyan. Ang liit lang. Pati hawakan, papasok yan. Over si daddy. Anak. Ang dami naman. Pati nga hawakan eh. Hindi ko kaya injection. Kaya mo yan. Kaya mo yun, ano ka ba? Peter nga nag-happy birthday. You're gonna learn to say your happy birthday's here. Tapos makakamoy ka ng barbecue. Sisigaw ko na lang. Di masya. Kaya. Bakit mo sinabi? Parang baliktadan. Kaya panis sa'yo yan. Mamamatay ako. Uy! Hindi totoo yan. Huwag kang magsalita ng ganyan. Tuli lang yan. Tuli lang. Okay? Kuya, mukha lang naman yan nakikita eh. Eh ba hindi yan itanggalin mo sa Facebook eh. Okay, anak. Yung sinabi ko sa kayo kanina na parang langgam. Okay? Okay, kamay mo. Kamay sa likod lang ng ulo. Hawakan Anak mo. ha? Hawakan Whatever mo. happens. Huwag mo na Okay? Hawakan mo. Hawak ko sa tito. Hawak ka. Pag masakit, sabi mo happy birthday. Kanina nga si Happy Kuya. birthday. Okay. Parang kagat ng langgam. Inhale, exhale. Holding. Huwag naman ganun, sobra. League of Legends! League of Legends. Ano yung games? Opo. Games? Anong laro yun? Oh, marami lang RPG. jump. Paano yun? Parang Dota po. Pero mas maganda sa kaya? mata? Parehas Parang lang po yung ganda. Okay. Tapos may kalaban ka rin? Opo. Paano kung kalaban mo? Ouch. Ilan kayo maglalaban? 5 po. 5 sa kalaban, 5 sa team nyo. Partner, kumbaga. Opo. Group kayo. Oh. 4 na lanes po. Mhm. Mid. Hindi, paano yun? Tapos paano yung pag nanalo? Paano games nun? Sisirain po yung Nexus. Okay. Yung parang Base. sa base. Okay. Tapos, Ayun na po, panalo na po kayo. Kapag hindi na sila next. paano pag hindi nasira yung ano? Nexus, magtatagal po kayo. Lexus na lang, Lexus. Opo. Kaso kailangan niyo po rin sirain yung mga turret. Basta grupo kayo. Parang StarCraft yan, ano? Alam mo yung StarCraft? Hindi niya naglalaro ng StarCraft. Luma na kasi yun eh. Ba, meron pa rin? Ah, Si buhay pa rin pala yun ha. Kerrigan, naging ano, halimaw ni. Halimaw na. Mas maganda na yung graphics. Tapos ano na pa pala pag naglaro nun? Ano nangyayari pag naglaro nun? Bragging rights. Okay. May Masakit mga, pa ba yan? may mga Koreano. Hindi, na yung punta tanong ko ang dito, sagutin mo. Professional gamers. Ayun pala pinanghanap buhay ng mga... Yung kamay mo, Okay. Okay, anak, ganito ha. Kamay mo. Masakit pa rin. Wala na. Wala na. Ang kamay mo dyan lang sa likod ng ulo ha. Kunyari may kiniti o may sakit ng konti. Sabihin mo, doc, sandali lang po. Pero ang kamay lang dyan, okay? Opo. Muchos gracias. Huwag mo hawakan ha. Oh, batteries pa. So, Kaya ni Mamaya. Cristo. Kaya Kasi baka mamaya ni Peter, maputol. kaya niya. Wala akong maramdaman. Wala. Wala ka wala na nararamdaman, yung ano? batteries na. Oo. Ayan ang ibig mo sabihin. Pinatulog yung nerves. Oh! Pinatulog pa si Pagdodoktor ka ata.
Oh. Natulog si Putotoy. Ayan, no, Tama na yan. nakatayo. Just keep on going like that. And Basta baba mo lang yung tuhod mo. Anak ha. Anak, baba mo lang yung tuhod mo. Ow! Ay! smell the barbecue. Ow! Ow! Wala yun, anak. Oh, wala. O, see? Barbecue. Alam mo, talong-talo na talaga yung isa. Ang galing Ayan, nyo. just don't make a Ouch! slight movement. Hindi, kala mo lang yun, nakikilitik ka lang. Aray ko! Oh, Mm. Happy birthday. boy. Ano yung games mo? Ah, ligo ko! Ano yung games mo? Aray Yung kamay mo, yung kamay mo. Ano yung games mo? League of Legends! Kailan ang laro mo nun? Ouch! Kailan laro nun? Ano? Stop! Do you feel like it? Aray ko! Anong baba mo lang yung Think paano? so. Aray ko! Oo, yung sabi ko yung paa. Tatawa naman ni Peter doon sa labas. Anak pa. Relax. Yan. Ano? Ow! Aray ko to! Okay. Pogi na Tapos yan. na to, pogi anak. na eh. Tapos na. Ow! Konti na lang. Kulo! It's a stretchy. Okay. Stretch na yan. Okay. Oh. Anak, babae Don't pa. look at it. Anak, baba yung tuhod, be. Baba yung tuhod. Okay. Oh. Ang tuhod mo, ang tuhod mo. Kiss your ass goodbye. Tapos na. Anak, tuhod lang, tuhod lang. Oh, don't make any slight movements. Okay. Oh my God! Tatahiin! Hindi. Kala ko tatahiin. Tuhod mo lang, anak, tuhod. Kumbaga sa barbero, naglalagay lang tayo ng gel. Para hindi lang kami yung tutoy mo. For home na guys. Alas 12 na yun. Dinaan ko si Kuya Peter sa store. Tapos nag-grocery din ako ng unti. Mga pagkain. Pagkain ng dogs. Ayun. Tapos panlutong ulam. Daddy palagay nito doon. Tinapay. Wala natin tinapay. Tapang na ni Tumtom. Yabang na. Ayun, bumili ako ng pork. Lutuin ko ngayon, afritada. Tapos, hotdog, pang emergency. Tapos, what else? Ito, sa dogs, lutuin ko na rin ngayon kasi yung inalmusal nila is, ayan lang. Hindi nga nila naubos dog food. Yabang na yan guys, tingnan nyo Oh. Oh, dahan-dahan kasi. Ano na yung twitching niya na bawasan. Nakakatayo na siya ng normal. Pero nag-ano pa rin siya, nagpipilay-pilay. Hindi na gaya ng dati na ano. Oh, ayan Oh, steady na yan. Oh, nagipaghabulan na yan kay Yung. Galing ah! Hoy! Naman. Inawan niya si Yung. Gucci. Paliguan ko siya mamaya. Para bukas nakaligo na siya. First injection niya. Bukas na lang guys kasi hindi kami makakaalis ngayon para dalhin siya sa vet gawa ng tawag dito. Gucci. Si Chris nga hindi pwede iwan. Nagkakatubig lang. Kailangan. Baka sumakit. Yung gano'n, mapainom siya ng gamot. Kaya tomorrow na lang. Okay naman na si Tom. Pero kailangan pa rin ibalik syempre para sa para sa follow up. Diba? Ang galing nga nakakatuwa talaga. Ayun. Oo nga talaga sabi ko na de-depress na ako. Sabi ko baka mamatay yan Galing galing Tapos ang lakas niyang kumain. Galing Uy, papasiklab din So yun. Napatulputalan ako chicken. Ayan ulit sa dog. Chicken ulit. Hindi pa lagay ng okay, sarap yun. Tapos, eto, lagay ko ito sana magluluto ako ng potato. Mas ba't tinanggal pa sa plastic? Kain tayo guys. Ayan, luto kong ano nga to? Afritada.
Para makainom na to ng gamot. Let's pray. Father, Son, and Holy Spirit. Bless us, O Lord, in this gift that we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Kain tayo, guys. We're home, guys. 9:45 na. Ayun na yung... Nakadress. Masakit daw yung short eh. So, pinano ko muna pinadress. Tinanggal yun. Gusto na nga maligo kanina eh. Sabi ko, wag na muna kasi sariwa pa. Tapos, bibili pa ako ng ano ba yun? Para panlanggas dyan. Or sabi ni Daddy, 3 days daw atang wag na muna basahin para sure na ano. So, ko lang. Si Daddy may alam yan eh. Hindi na ako maligo. Sugat. Sakit. Thank gosh. So, ayan. Nagpabili lang siya ng ng burger. Tapos, kami magpe-freshen up na lang. And, maliligo na. Try ko bukas guys mag-edit ha. Ay, may mga vlog naman. May edit ka. So, lalang time. So, yun. Good night. See you tomorrow. Good night, routine. Good night, routine. Ting kong mahal. Good night, routine. Ting kong mahal. Mahal na yan. Saka si Tom Tom. Tom Tom! Sige rito, Tom Tom!